The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition, or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Nagbabalik po ang ating Balitang Bayan News at 4. Ito pa rin po ang inyong kabayan Mondatol. At syempre, bago po natin pag-usapin mga balita, latest news, dito po sa loob at labas ng ating bansa ay papasalamatan muna natin ang uli at muli ang lahat po ng mga health workers, doctors, nurses, at lahat po ng mga essential people na patuloy pong nakikipaglaban para po sa ating lahat. Thank you very much po sa inyo. Magkaibang brand ng bakuna may epekto raw, sabi ng expert. May epekto ang magkaibang brand ng bakuna kontra COVID-19 na ibibigay sa isang tao. Ito ay ayon kay Dr. Nina Gloriani, head ng Philippines Vaccine Expert Panel, na maaaring makaramdam ng mild at moderate effects ang mga taong mababakunahan ng magkaibang brand para sa kanyang una at ikalawang dose. Anya sa pag-aaral sa United Kingdom sa 830 tao na nag-volunteer na bakunahan ng AstraZeneca sa unang dose at Pfizer sa ikalawang dose ay nagkaroon ng epekto sa kanilang katawan. Not serious enough but mild to moderate like headaches and muscle pain were reported more frequently when different vaccine doses were combined. But these were short-lived and there were no other safety concerns, sabi pa ni Gloriani. Samantala, iba naman ang resulta sa hiwalay na pag-aaral mula sa Espanya nang nabakunahan ng AstraZeneca at Pfizer ay nag-neutralize daw ang antibodies. Ang Pilipinas ay takdang magsagawa ng sariling pag-aaral sa paggamit ng magkaibang brand ng bakuna na ibibigay sa susunod na buwan o ngayong Hunyo. May 1,200 Pinoy ang babakunahan ng Sinovac sa unang dose at ibang brand naman sa ikalawang dose ng COVID vaccine. Gayunman, sinabi ni Gloriani na dapat maisapinal ng husto ang bagay na ito bago maisagawa sa planong pagmix ng bakuna. Wala naman diferensya siguro yung pagmimix ng bakuna. Na parehas naman yung antibodies ng titirahin nun no? Para lang iinom ka ng alak di ba? Gin bulag nga, aloha mo ng virgin coke di ba mga kabayan kong taga-taga beer, gin at saka coke. Kaya virgin coke ang tawag namin nung high school dun hindi ko alam kung si DJ Ricky umiinom na nung ganong araw. Si Gabi, bata pa ito umiinom ka na, gatas pa iniinom siguro nito Nagtoto sila nung misis niya tsaka yung anak niya sa gatas. Yan sa akin po siguro wala namang sa akin sabay, hindi naman kasi ako health expert Hindi ako medical practitioner kaya tingnan din po natin marami na pong isinasagawang pag-aaral sa pagmimix ng dalawang bakuna. Malalaman po natin wala naman doon epekto sa UK at saka sa Spain. Anyway, kanina pong tanghali, nagbalita tayo na may parapol ng bahay at lupa. Hindi ba, Doon sa Las Piñas. Doon naman sa Pampanga, merong baka. Inirarapol. Mas matindi rito pala sa California. Heto po, mas malalaki bibigay ron sa inyo. Pakinggan nyo mga kababayan ko dyan sa California. Get vaccinated, win cash as California offers $116.5 million
in prices, para kang tumama sa loto. No? Deadline Sacramento, California, May 28. California will offer $116.5 million in cash and gift cards to residents who get COVID-19 vaccination before June 15. Ayan, the latest and most lucrative incentive by U.S. states desperate to persuade laggards and vaccine skeptics to get the injection. Ayan, tinatawagan lang yung mga tamad o ayaw magpabaksin, bibigyan kayo ng premyo. The move by Democratic Governor Gavin Newsom is part of an effort to boost vaccination as the state prepares to fully reopen its economy on June 15. Ito, 10 Californians who become inoculated before that date is stand to win lottery-style prizes of $1.5 million apiece. Nak ng dragon magpapabakuna lang, magiging milyonaryo ka pa. While another 30 people will each win $50,000 cash. Nako, alright. Beginning Thursday, the first 2 million Californians to become vaccinated will each win $50 gift cards. Oh, nag-umpisa nung Huwebes, ha? $50. Ay, marami ito. The first 2 millions, ha? For cash or groceries, sabi ng state. Some Californians weren't ready to get their COVID-19 vaccine on day 1, and that's okay, said Dr. Thomas Aragon, director of the California Department of Public Health. Well, this program is designed to encourage those who need extra support to get vaccinated and help keep California safe. The incentives are being offered as Newsom, yung governor, is fighting off a recall campaign that has become a cause celebre among Republicans nationwide. It is one of the many ways that Newsom plans to spend an unprecedented state budget surplus. Getting every eligible Californian vaccinated is how we bring our state roaring back from this pandemic, Newsom said. Across the United States, states and private organizations have offered incentives to persuade people to become inoculated against COVID-19, which has killed nearly 3.7 million people worldwide. The incentives range from free baseball tickets and beer to college scholarship and cash. Maganda ron sa Amerika, no? Well, on last Wednesday, Ohio awarded $1 million to Abigail Budjensky, a Silvertown woman who entered the state's Vax a Million drawing. Joseph Costello, a high school student from Inglewood, won a full ride scholarship including tuition, books, and room and board at an Ohio Public University or college. Nako, katindi ron, mas malaki pala sa Amerika. Akala ko bakit nagrarapol sa Pilipinas ng baka. Doon sa Las Piñas alalintek, kayo hagus and lot, magpabakuna ka lang. Teka muna, baka din sa Amerika, gano'n kaya kalaki yung syringe at saka yung karayo. Baka pag tinusok ka dito sa kaliwang balikat, lumusot sa kanan na. Hindi po. Nako, katindi sa Amerika. Parang $116.5 million in cash, ha? Ibang klase ron, Ito pala, nilalabanan ng governor yung recall. Baka magka-election, Teka muna, pag maraming, magpapabaka na, baka hindi na siya. Recall. At any rate, COVAX says it needs $2 billion more by June for poor countries. Yung COVAX po, yan po ang World Health Organization na imbaka ng mga vaccine na pinamimigay po, donation ng malalaking bansa. At yung pera pong nakukuha raw ng WHO, binibili ng mga gamot. Pero mostly mga
donation po ng malalaking bansa tulad ng Amerika, yung mga gumagawa ng gamot. Yung India nga, nagbibigay din dyan eh. Ang India ang pinakamaraming tinatamaan ngayon. Well, let's hear the story. Dateline, Geneva, Switzerland, May 28. Well, the COVAX Global Vaccine Sharing Program said yesterday it needs $2 billion in addition funding by the beginning of June in order to boost coronavirus inoculation programs in lower income countries. We need an additional $2 billion to lift coverage up to nearly 30%, and we did it by June 2 to lock in supplies now so that doses can be delivered through 2021 and into the early 2022. The mechanisms organizer, which include the World Health Organization and the Gavi Alliance, said in a statement, if the world's leaders rally together, the original COVAX in objectives of delivery of 2 billion doses of vaccine worldwide in 2021 and 1.8 billion doses to 92 lower-income economies by early 2022 are still well within reach, the statement said. But it will require governments and private sector. Sector. Ano ba yan? Nakita ko lang si Gavi. Sector na. Section. Ano ba yan? Or sector. Kung makikita po nito ang aming trainee na technician sa radio, gwapo. Hampogi. Sabi nga ni Direk Ricky Q, hampogi. Sabi nga sa Gabi Consolacion, Concepcion. Ang itsura. To urgently unlock new sources of doses with deliveries starting in June and funding so we can deliver. COVAX said it has already delivered 70 million vaccine doses to 126 countries, including the Philippines, but faces a shortfall of 190 million at the end of June because of the severe impact on COVAX supply in the second quarter of this year from the terrible surge of the virus in India. Well, India's Serum Institute is the world's largest vaccine manufacturer by volume, producing 1.5 billion doses a year even before the coronavirus pandemic hit. Even though COVAX will have a larger volumes available later in the year through the deals it has secured with several manufacturers. If we do not address the current urgent shortfall, the consequences could be catastrophic, the organizer warned. Of course, COVAX welcomed the vaccine pledges made so far by the countries such as France, Germany, Sweden, Italy, Spain, New Zealand, and the United Arab Emirates. The United States has promised to supply around 80 million doses, the largest donation from a single country, but has so far said how the jobs would be distributed or which countries would receive them. Natandaan niyo po kanina yung balita ko na ang Amerika po magbibigay ng surplus nilang vaccine. Sa Pilipinas, magbibigay po sa mga allies na siguro ang Pilipinas. Marami po silang sobra, 800 million yata. Kasi they're producing Pfizer, BioNTech. Yung Johnson & Johnson, dun din sa kanila yun. Sumobra siguro. Kahit yung mga tao nga, nakita nyo, ang dami po kasing Amerikano. They have around more than 300 million Americans. 300 million yan. Ang pinakamarami pong tao sa buong mundo. Halos magkadikit. Ang Chinese at saka ang Indians. Ang sundalo lang ng China, more than 1 billion. Sundalo lang yun. Yung mga tauhan siguro, they will be having around siguro 2 billion people around the world. Ganon din ang India. Ang India, needing 2 billion na yata ang population all over the world. Namamatayan sila ng almost 100,000 a day because of this pandemic. May nakita na ba kayong mga several videos or doon po sa Facebook o sa other apps?
yung pong trend nila, yung mga trend, sa Pilipinas po, trend sumasabit. Sa India po, hanggang sa bubong may nakasakay. Tinanong ko nga yun, research, hindi, totoo po yun. Ganong karami ang tao sa India. Nakita pinakamalaking pagawaan ng gamot pala yun. They could make 1.8 billion dosage of vaccines in a year. Grabe. Pero doon po nag-umpisa naman yung variant, Indian variant, na ngayon po ay halos 155 countries na ang napuntahan ng kanilang variant. Ano kaya sabi nila yung virus nahahati? Yung gano'n, ano? Hindi naman natin nakikita yung virus Yung super max na camera lens, yun, nakikita. Ano ba itsura nun? Yung gano'n, no? O parang may corona, kaya nga coronavirus. Nahahati mga corona, nawawala, nililipad ng hangin. Marami nga nagtatanong Mr. Moon, paano ba nangyayari yung virus? Hindi ko po rin alam Ang alam ko po, lahat ng tao may virus sa katawan. Lahat yun, lahat tayo may virus. Ang problema nga lang, may mga virus na hindi mo mararamdaman Pag malakas ang immune system mo, baliwala yun Yun nga, paano nangyari itong coronavirus? I don't still, hindi ko pa nababasa ng buo yung hinalungkat ng mga eksperto na nagpunta sa Wuhan, China. Ang US po, hindi pa naniniwala Magbigay na nga special team na pinadala ng World Health Organization to investigate what really caused the coronavirus, naging pandemic. Saan ba galing yun? Ano ba nangyari? Paano nalipat? Kung ito galing sa animal, paano nalipat? Animal to animal daw To animal. Ba't tatlong animal? Halimbawa, nanggaling ka sa paniki, nalipat ka sa isang animal. Yung animal na yun, posibleng aso, o posibleng daga, o posibleng pusa. Ba't ano pa isang animal? Ang tao, kinain ng tao, o di animal din siya. Kaya yung transfer to animal, from animal to animal to animal. Paano naman nalipat yung animal na yun sa buong mundo? Yung kumain po ng animal na yun, nagbiyahe pabalik sa kanilang bansa, sa Europe, sa Asia, sa Southeast Asia, dito sa Canada, ayun. Pag inubo na yun, hindi natakpan ng ilaw, nalipat. Kaya marami nagka-virus po Ayan, yan ang alamat ng... Para akong nagkukwento, Gabi? Alamat ng virus. Naku po. At dahil po sa nangyayaring yan, sa Pilipinas po, bumababa na ang pero sa ibang bansa, ngayon pa lang sila dumadami ang infection. Kamukha po nito. Ito, marami po kasing mga Pilipino dito sa Kuala Lumpur, sa Malaysia. Kaya ang istorya po ito from Kuala Lumpur, Malaysian Prime Minister Muhyiddin Yassin yesterday announced a nationwide total lockdown in Malaysia starting in June as coronavirus infection in the country surged to record levels. Nako, kadami dyan sa North Borneo. Malaysia na yun yung Sabah. Yung pinag-awayan Sabah sa Malaysian territory na property ng Pilipinas. Ang dami pong Pilipino dyan. Muhyiddin said that stricter lockdown from June 1 to 14 was for all social and economic sectors and that only essential services would remain in operation. The COVID-19 spread in the Southeast Asian nation in recent weeks has been more severe, partly due to the highly transmissible coronavirus variants. Hospitals are also strained in Malaysia, with the latest rise in daily cases showing a drastically upward trend. Hospital capacity across the country to treat the COVID-19 patients are becoming limited. Muhyiddin said in a statement, Malaysia reported 8,290 new coronavirus cases today, Friday, its fourth straight day of record infections and bringing the total number of cases to 549,514. It also reported 61 deaths
The number of daily fatalities has been rising with the record daily toll of 63 earlier this week. Nadaanan na po ng Pilipinas siya kung gaano kahirap yung pataas ng pataas yung daily infection. Ngayon po bumababa na, kaya nga maluwag na yung ating health protocols dun eh. At beginning June 2 yata ron, nakita nyo, dadagdagan na yung mga bubuksang mga businesses. Sana nga po rito rin sa Ontario, sapagkat June 2 rin nakalagay rito na dapat magbukas na uli yung maraming mga businesses tulad ng barbershop, yung saloon, yung restaurant, dadagdagan ng mga occupancy. Bukas na yung mga patio. Dito nga, bukas na patio. Dami nagtitinda na ng barbecue. O naaamoy na namin dito sa Tower 3, pagbukas ng bintana, yung barbecue. Kacharap-charap. O di ba, Caroli mga ante, si Caroli, DJ Ricky. Bukas wala ka pala. Si Gabi, may dalang lechon na naman na barbecue itong si Caroli galing sa arena. Hello, Danny. Kumusta na si Danny? Tsaka ang arena, punong-puno lagi ng tao yun eh. Pero may social distancing. Yan po. Well, sana po mag-ingat yung ating mga kababayan, our countrymen Filipinos working and residing in Malaysia. Ayan, nakatotal lockdown po ang buong bansa ng Malaysia. Kuala Lumpur, Borneo, Sabah, mga Malaysian territory po. Lugar yan. Daming Pilipino po dyan. Ilang beses na ako napunta ng Kuala Lumpur nun. Yeah. Alright. Philippine Genome Center. Hindi nahuhuli sa ibang bansa sa pag-aaral. Teka muna, may pinag-aaralan po ang ating bansa. Department of Science and Technology. 2 halaman at isang virgin. Ano yung virgin? Pag-uusapan po natin sa Balitang Bayan News at more after some words from our friends. Break muna. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting. Pinuri ni Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña ang Philippine Genome Center o PGC sa ambag nito sa pag-aaral ng buong mundo patungo sa COVID-19. Sa DOST report na pinalabas sa Facebook page ng Kagawaran, sinabi ng kalihim nitong Biyernes na malaki ang nakukuhang impormasyon ng PGC sa sitwasyon ng COVID-19 sa bansa. Ipinagmalaki din ni Dr. Cynthia Palmes Saloma, ang Executive Director ng PGC na nangunguna ng Pilipinas sa mga nagbabahagi ng datos sa ibang bansa patungkol sa coronavirus. Ang Pilipinas among the Southeast Asian countries po, tayo po ay may pinakamaraming naideposito sa GISAID database o GIS-AID. Ang GSI-AID po ay isang global initiative on sharing of data, and as we speak, yung effort natin sa genome biosurveillance, ang Pilipinas ay nakapag-share na tayo sa buong mundo ng 4,293 samples.
balak ng PCG na tulungan ang ibang laboratories sa Visayas at Mindanao para malakas rin ang pag-aaral sa genome sequence ng COVID-19 variants. Samantala, sinabi naman ni Dr. Fabian Dairate, ang Presidente ng Integrated Chemists of the Philippines, na ikinalulugod nila ang suportang natatanggap mula sa DOST pagdating sa mga pag-aaral nila sa mga halamang posibleng may medical properties para makagamot ng COVID-19. May higit 10 na silang mga halaman na paunang natukoy para mapag-aralan, kabilang dito ang mga may antiviral at anti-inflammatory properties na mabisa umanong makagamot sa ibang sintomas ng COVID-19. Now na naritong sinabi ng DOST na kabilang sa mga nakitaan nila ng potensyal para makagamot ng ilang sintomas ang, ito po yung virgin na sinasabi ko, virgin coconut oil o VCO na kilala na sa buong mundo. Ang halamang lagundi. Ha? Yung lagundi po, makikita niyo yun eh. Nasa likod lang buo ng bahay yun eh. At ang halamang tawa-tawa. Sa English nga, laugh, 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 laugh. Pero tawa-tawa po yun. Yung pong mga dahon na yan, nung araw po, pinanggagamot na ng ating mga ninuno yan eh. Ha? Ilalaga yun. Lilinisin muna siyempre. Ilalaga yun din. Iinumin yung pinaglagaan tubig. Yan po ang mga ginagawa po ng DOST na pantulong kung sakaling if we could find some help in producing medicines, probably vaccines for the coronavirus, and coconut virgin oil, yan po isa sa mga nirirespeto na ginagamit sa buong bansa. Iniinom po yun eh. It's an oil. Yung iba naman po dito sa Pilipinas, iinit yan. Tapos pag may masakit sa balat, o sa tuhod, sa mga tinamaan po ng nasugatan, yung mga gano'n, yan, ginagamit yung coconut virgin oil. Yan po ang mga tulong na nagagawa po ng Pilipinas. Ang pinagtataka ko lang po, may mga, sa Pilipinas po may mga laboratorio, mayroon tayong mga scientists, mga doktor, yung Pabulan Clinic and Laboratory, dyan po sa Norte, matagal na pong gumagawa, nag-iimbento ng mga gamot yun eh. Meron daw silang na-imbentong vaccine panglaban sa COVID-19. The problem is that they were ignored and rejected by the Department of Health officials. I don't know why. Is there something wrong with our officials? And our doctors from the provinces, some were considered scientists, but they have produced so much medicine to help the poor people in the countryside. Sa mga barangay, nakaka-invento na sila ng mga gamot dun eh. Yung una nga, yung herbal. Pero meron pa rin po tayong mga herbal na tinatawag kanila si Mang Kepoing. Hindi po, si Mang Kepoing nakakagamot yan. O, di ba? Napilayan ka, pupunta ka kay Mang Kepoing, gagamutin ka yan. Ay, mas mabisa yan pag suot-suot yung kanyang bandana sa ulo eh, di ba? No? O, natatawa si Direk Ricky Q. Kilala namin si Mang Pekwing. Kepoing. Pekwing, Chucky, ninanapasay. Ilocano yan. Well, sana nga po makaimbento ang mga Pilipino ng sinasabing pantulong para po makagamot o masagpo itong coronavirus. Okay, sa pagkapatuloy po ng ating balitaan ngayon, sa Pilipinas pa rin po, in the Philippines, staycation sa edad na 1865. Dati hindi pinalalabas ito, yung mga seniors. Ngayon pinayagan na, lumuwag na po sa Pilipinas. Yung staycation po, yun ay bakasyon ng pamilya sa isang recognized at saka otorisadong mga hotel. Most of these hotels are 4-star. I don't know if there are 5-star hotels in the Philippines, but as far as I know, 3-star, 4-star hotels, they are registered within the government. They could host a staycation for people, ito nga, 18 hanggang 65, 65. Pwede na kahit walang COVID-19 test. Pwede na.
Alright, pinayagan na ng Interagency Task Force ang staycation hotels nang hindi na kailangan sumailalim pa sa COVID-19 test ang mga magbabakasyon pero dapat sila ay nasa edad 18 to 65 years old ayon kay Presidential Spokesperson na Harry Roque. Roque said maaaring mag-operate na hanggang 100% venue capacity ang mga accommodation establishment. Tumaas na, dati ito 30% lang eh. Ngayon, pwede na pala yung kikita na yung mga hotel. Basta may certification na mag-operate para sa staycation mula sa Department of Tourism. Sapagkat ang Department of Tourism, they are trying very hard para makuha po ang mga turista. Nabuburyong na yung mga turista. Kaya tinatanggap na sa Pilipinas. You could stay at the 4-star hotel in the Philippines registered with the IATF and the government to accommodate foreigners. Yan, maganda po yan. Ang mga DOT accredited accommodation establishments naman sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine ay payagang mag-accommodate ng guest. Hanggang 30% lang ng kanilang venue capacity. Sabi ko sa inyo, basta susunod sa guidelines. Samantala, pinayagan din ng IATF na mag-operate ang off-track betting station ng Philippine Race. Eto, palakpakan yung mga kababayang karerista. Yung isang uncle ko, yung kapatid ng tatay ko, DJ, yun ang gumagawa ng yung listahan ng mga kabayan tumatakbo, dividendaso. Yun ang business nun eh. Kaya nung ako, reporter, and I was a reporter in the Philippine Sports Writer, I covered the horse racing. Pinupuntahan kay uncle ko, uncle, ano ang tip dyan? Baka ako, binibigyan ako ng tip. Kumisan tumatama, kumisan nananalo, kumisan talo. Pero ako lagi akong panalo ng pag kinover ko yung laban ng kabayo ng aking Lodi, si FPJ Fernando po, yung daking niyang number 1 horse nung araw sa horse racing. Ayos, nobody could beat that horse. Anyway, pinayagan na nga mag-operate ang off-track betting stations ng Philippine Racing Commission pero ito ay limitado lamang sa pagbebenta ng mga ticket sa mga lugar na nasa GCQ at Modified General Community Quarantine and subject sa strict observance ng public health standard. Naku, may tatalo po bang numero 1 karerista yung namatay kong congressman na kapatid? Saka yung anak niya. Si Utol Jun at saka si Jojo Datol. Naku, karerista. Ang bigat nun. Sa bahay lang yun, nanonood lang may isa silang TV pinapanood, puro takbo lang ng yoka ba yun eh. Hindi nanonood ng ibang kayo. Pag umuwi ako Pilipinas nako, puro karera ng kabayo. Well, bago ko po magpatuloy, ako po muna ay makikidalamhati. Ang kongresista po ng Antipolo, the Congressman of Antipolo City, asawa po ito ng aming kaibigang kongresista dati nung araw, si General Romeo Acop. Kaibigan po namin ng kapatid ko ito Yung asawa po niya, siyang pumalit na kongresista representing 2nd District of Antipolo, namatay po Pumanaw na ang kongresista ng 2nd Distrito ng Antipolo City na si Congresswoman Resurrection Acop due to complication of COVID-19. Yun po, nakakasakit po sa dibdib yun no? Mga kaibigan mo, they're congressmen. That's why we are telling everybody in the whole wide world, don't ignore COVID-19. Have yourself vaccinated. My God, it is like a bullet. To whom it may concern, the bullet, that's like COVID. It could kill you anytime that it wishes. Anyway, our friend Congresswoman Resurrection Acop will be remembered for her kindness, passion, and commitment to selflessly serve the people of the 2nd District of Antipolo. Sa amin pong, to our friends, viewers in Antipolo City, the Philippines, condolence po sa inyong lahat. Ayan, nakikiramay po the Toms Radio Toronto. We are praying for the
the soul of our friend Congresswoman from Antipolo City. Well, siya nga po ang asawa na ng retired police general at dati ring congressman na si General Romeo Acop. Kaibigan po namin ito si General Acop, nung kahit pa siya ay general pa lang. Well, huwag po nating bibiruin yung sinasabi ko, huwag nating bibiruin yung COVID-19. Ingat lang po. Ingat ng ingat. Ingat. Well, sa iba pa pong balita, eto, gusto kong basahin lang to dahil hindi naman po tumitigil ang buhay ng tao simply because of this pandemic. Dalawang hinihinalang tulak. Ibig sabihin, yung drug pusher, todas matapos umunuman laban sa mga polis ng Nueva Ecija sa amin to. Well, dalawang itinuturong tulak ng legal or rather illegal na drugs ang patay matapos umunuman laban sa mga otoridad sa Nueva Ecija kahapon. Ayon sa mga otoridad, napatay sa shootout ang suspect na si Francis Liwanag, 37 years old, sa isang anti-narcotics operation sa barangay Barrera, Cabanatuan City. Isang kalibre 45 pistola, mga bala at isang sachet. Isang sachet lang ng shabu ang nakuha sa kanya. Hindi po titigil ang pulis hanggat di ka tumitigil paano nagkaroon ng baril ang isang taong, yun, shabu? We don't know. Baka puser to yung gano'n. Napatay din si Reyelito Ramos, 42 anyos, matapos makipagpalitan ng putok sa isang by-mass operation sa barangay Bantog, Gasyenta naman, sa bayan ng Talavera. Isang kalibre 38 revolver naman at isang sachet din ng shabu ang nakuha sa kanya. Kita niyo po, sachet ng sabulang. Isa lang Magkano ang halaga nun? Pinagpalit ang buhay nila. Kaya sinasabi lang Human Rights Commission of the Filipino policemen, they're just killing people whom they believe are a user and pusher of drugs. These guys cannot be pusher because of one sachet of cocaine found in their body. Probably, who could say, they have already sold probably a kilo of meth or anyway, hindi po tumitigil ang kapulisan natin sa paghabol sa mga taong nagbebenta. Maraming pinapatay pong kabataan yung mga taong to At yung bago po ngayong PNP chief, Guillermo Elizar. Makita yun, magkakaroon na naman ng talambuhay na movie. Police General Guillermo Elizar, PNP chief. Magaling po yung tao niyan. Bilib na bilib ako dyan. Sabi niya, hindi ko titigilan ang Operation Tokhang. Ayan, todas na naman kayo. Akala niyo ba kung may pandemic, titigilan yung mga pulis sa paghabol sa mga drug lord? Nako, huwag niyo pong biruin yung ating kaibigan. Ito pa, sabi pa ni General Elizar, ito fixer ng PNP recruitment, Timbog. O kita nyo, police colonel at Mrs. Indinawit. Babalikan ko po ang istabir mo. Nag-hire ng police, may fixer. Babalikan ko po ang istorang yan. Mondatol para sa News at 4. Sandali lamang po. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting.
Sa kabila ng mga babala ni PNP Chief General Guillermo Siar, may ilan pa ring nangangahas na magsamantala sa recruitment ng mga pulis matapos na maaresto ang isang fixer kamakalawa. Nag-a-apply ng mga pulis, may lobbyist pa. It's not allowed in the Philippines. My gosh! Sa isang press conference sa Camp Crame, kinilala ni Lizar ang nadakip na suspect na si Evelyn Aliman Miparanum alias Eva Ponda. Eva Ponda, dancer yun sa movie. Nagtatrabaho sa Public Safety Savings and Loan Association o PSSLI bilang agent. Aba! At residente sa Bikutan, Taguig City. Nako, ano ba yan? Well, naaresto ito ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group sa isang entrapment operation sa Taguig matapos tanggapin ang 50,000 peso marked money mula sa isang undercover na pulis. Nag-aalok umano ang suspect sa mamamagitan ng kanyang Facebook account ng tulong sa pagpapasa ng neuropsychiatric exam ng mga aplikante sa pagkapulis sa halagang 50,000 pesos. Ayon kay Lizar, iniimbestigahan ngayon ng PNP ang ibinunyag ng suspect na kasabwat niyang isang kernel. Kernel. Sa PNP Health Service at maging ang asawa nito na isa ring pulis. Magugunitang inilunsad ng PNP ang kanilang Comprehensive Online Recruitment Encrypting System or CORES upang masiguro na walang palakasan at padrino system sa recruitment ng mga pulis. Ng dragon, magbabayad ka ng 50,000. Nung araw nung araw po bawal tumanggap ng pulis na sabihin na nating maliit o mababa sa 5'5". Nung araw, minimum height 5'5". Yun ang kanilang kahit sa sundalo, minimum height yan. Pero nung bandang huli na, sa sundalo, 5'2", tinanggap na Sa sundalo, mga army, hindi naman nakukuha sa kwan yan Sa pataasan mas madaling tamaan nga yung matatangkad pag nagkaroon ng sagupan, di ba? Sa polis po ngayon, kaya kita ipasok kahit ikaw 5-footer. Gagawin natin, sapatos mo, lagyan mo ng booster. Lagyan mo ng 3 inches na patong. May isang artista akong kilala. Ayoko, kilala niyo mga kabayan. 5'5" lang yun 5'6". Sabi mo ng 5'5". Pag tinitingnan mo sa screen, mukhang 5'8". Ayan, ganun tumatangkad. Kasi yung katabi nilang mga magagandang kala mo si Darna sa ganda. Mga 5'3" yun mataas siya Sabi ko, naku, may palatuntunan, may entablado sa sapatos yan. 3 inches ang taas. At any rate, naku, diyari ito. Naniningil ng 50,000. Para matulungan pumasa sa neurotic o neuropsychiatric exam. Kasi doon makikita po kung may tama yung isang aplikante. Kung madaling maburyong, kung madaling magalit, kailangan yun, ini-examine yun. Well, patay kayo ngayon. Titirahin kayo. Samantala, 70 rebelde sa Iloilo sumuko. Ayun, hindi po natatapos po ang programa ni Presidente Duterte. Yung mga lumalaban sa gobyerno. Ayan, kung hindi susuko, talaga susugurin kayo. Ito po, umaabot sa 70 mga rebelde mula sa lalawigan ng Iloilo ang nagbalik loob sa gobyernong kamakalawa. Ayon kay Major Senon Pansito, Pansito, liit na pansit nun spokesperson, joke lang po yan Major. Spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, sinabi nito na ang mga nasabing rebelde ay kasapi ng milisya ng bayan na sumuko sa 61st Infantry Battalion ng Philippine Army matapos ang maayos na dialogo. Isinuko rin ng mga rebelde ang 70 mga dekalibring armas na kinabibilangan ng carbine, short firearm, at handmade shotgun.
Ano ba yun? Report na yan, dekalibring armas ang handmade shotgun? Anong katarantaduhan ng mga report yun? Talaga bang mga rebel dito? Ganun ba kalalakas yung baril nila? Wala man lang bang Armalite o AK-47 o grenade launcher na isinuko yung 70? Baka mga lumang baril na yun eh. Yung mga pikbong pa nung panahon ng Apod. Ay, anak ng dragon, di ko alam kung totoo to. Palabas lang ba to or what? Marunong naman tayong tumingin ng mga ginagamit ng mga rebelde, NPA. Mas malalakas pa nga yung ibang gamit nilang baril kaysa kasandaluhan eh. Kung talagang tunay na rebelde. Well, dahil sa kanilang pagsuko, tatanggap naman daw sila ng mga financial assistance matapos magbalik loob sa gobyerno. Hindi kaya ito Kwan? Scripted? Ewan ko, I like what the government is doing to our country right now, trying to regain the confidence of those terrorists. But these people, I could not consider them terrorists or bandits simply because of the guns and the ammunitions they've been using. They surrender handmade shotgun? Are those guns dekalibre nga ba yun? Hindi naman yun Armalite. Sustadjen, ano ba yan? Well, sana malalaman po na. Anyway, tomorrow po, bukas, titignan ko ang ano nangyari dyan. May talaga ba sumukong 70? Nag-surrender ng mga armas? Magkano ibibigay ng gobyerno? Lahat na nasusurrender, bibigyan ng pera ng gobyerno eh. Para makapagbagong buhay. Anyway, maganda yun, pero sana hindi naman scripted yan. Okay? Samantala, nagkasya sa tansong medalya si dating world champion Josie Gabuco matapos matalo sa semifinals bout nito sa ginagawang 2021 ASBC Elite Men's and Women's Boxing Championship na ginaganap ngayon sa Dubai, United Arab Emirates. Lumasap si Gabuco ng 1-4 decision laban kay Gulasal Sultanalieva ng Uzbekistan sa Women's Light Flyweight Division or yung 45 to 48 kilogram class. Pumabor sa Uzbekistan bet ang 4 na hurado mula sa Romania, Ireland, India at Bulgaria na pare-parehong may 29-28 score habang ang tanging judge mula sa Kyrgyzstan ang bumoto para kay Gabuco 29-28. Sa kabila nito, 3 Pinay fighters pa ang magtatangkang humirit ng ticket sa final sa pangunguna ni Tokyo Olympic qualifier Yumir Felix Marshall. Sariwang-sariwa pa si Marshall sa pag-enter nito sa semi-finals dahil hindi pa ito sumasalang sa laban matapos makakuha ng opening round bye at walk-over win sa quarter-finals kontra sa isang Mongolian boxer sa men's middleweight or 75 kilogram division. Lalarga si Marshall sa semis kontra kay sa Jamshid Jafarov ng Uzbekistan. Ang torneo ay bahagi ng paghahanda ni Marshall at ng iba pang Pilipino para sa Tokyo Olympics na idaraw sa Japan sa Hulyo 23. Aariba rin sa semis sina Mark Lester Durenz at Jun Milardo Ogaire para sa 49 kilogram men's light flyweight division at sa men's bantamweight 56 kilogram class respectively. Ayan. Well, yung pong mga national athletes na bakunahan na raw, magaling palakpakan natin yan. Inaasahang 730 national athletes at coaches ang nabakunahan ng Sinovac sa dinaos na vaccination sa mga miyembro ng Team Philippines na sasali sa 2021 Olympic Games at Southeast Asian Games or SEA Games kahapon sa Manila Prince Hotel sa Maynila. Kasama sa mga nabakunahan ay sina National Rower Chris
Nievares, isa sa siyam na qualifiers sa 2021 Olympics na idaraos mula Hulyo 23 hanggang Agosto 8 sa Tokyo, Japan. Ang 8 pang pupunta sa Tokyo, Japan ay sina 2016 Rio de Janeiro Olympic silver medalist at weightlifter Hidelin Diaz, Taekwondo Jean Kurt Barbosa, gymnast Carlos Yulo, Paul Volter EJ Obiñana at boxer Yumir Perix Marcial, Iris Magno, Nesty Peticiano at Carlo Paalam. Si Marcial ay kasalukuyang lumalaban sa kasalukuyan sa Dubai, ay nakakumpleto na ng COVID-19 vaccine sa United States, habang naturukan na rin si Diaz na isang dose ng AstraZeneca sa Malaysia na kung saan siya ay nagtitraining noon. Kasalukuyang nasa Japan si Yulo, habang si Obiñana ay nasa Italy at sila Magno, Petesio at Paalam ay nasa training camp nakabase sa Thailand. Sa ibang Olympians na nasa abroad, especially sa US and Europe, definitely they will be given COVID vaccine. Ani Philippine Olympic Committee President at Tagaytay Representative Abraham Bambol Tolentino. Pinayagan ng Interagency Task Force IATF ang pagsama sa mga miyembro ng Team Philippines sa priority list ng mga babakunahan mula sa kahilingan ni Tolentino. Matapos ang 20 araw ay muling bibigyan ng COVID-19 vaccine ang delegasyon. Ayon pa kay Tolentino, abot na abot ito bago ang 2021 SEA Games na nakatakda sa Nobyembre 21 hanggang Disyembre 2 sa Hanoi, Vietnam. Naku, paano yung ibang hindi pa? Kasi 28 days Isang buwan. Yung Tokyo Olympics ay sa July 23. Ano na ba ngayon? May, di isang buwan, 20. Pwede siguro. Para makadalawag lang sumakit yung balikat. Balitang showbiz na hinihintay ng ating producer Cecil Araneta. At ito po, gustong-gusto nila itong artista to Si Ruth. Si producer Ruth. Ito po ang producer ni Sharon Cuneta, si Ruth. Ayan, okay, ito, balita para sa inyo. Hollywood movie sana ni Sharon Cuneta napurnada dahil daw sa false positive COVID test result. Ay, may movie pala sa Hollywood. Inilihim, Ito, babasahin ko sa inyo. Kumakatila ilong ko, may mamamatay na insekto. Inihayag ni megastar Sharon Cuneta ang dahilan ng paglipad niya papuntang Los Angeles, California. Sa Instagram live session na kasama Mr. na Senator Kiko Pangilinan, sinabi ng actress na kasama sana siya sa all-Filipino cast na Hollywood movie na pagbibidahan ng komedyanteng si Joe Coy. Naku po, paborito ko to. At sila, alam nyo kung sino ang producer? Mahina lang, Steven Spielberg. Wow! Siya ang producer. Pero, yun nga po, napurnada ito dahil sa false positive COVID-19 test result kay Sharon. Kwento ni megastar, supportive na tiyahin ang role niya sa dapat na karakter ni Jokoy. I was coming to Hollywood to do my first Hollywood film. No, not for any platform, not for Netflix, but for cinematic release with premieres all over. Itong sabi ni Sharon. Produced by Dan Lim, who made Aladdin, and The Big Boss, the one and only Steven Spielberg. The very first all-Filipino cast. I was supposed to be honored or chosen to be part of it. Dahil sa legal resident siya sa Amerika, lilipat siya na siya sa LA nung pang Mayo 18 at lilipat naman sila dito sa Canada. Aba, dito pala isushooting yun, yung kay Jokoy. May si Jokoy, sikat na sikat po rito. Kung saan gagawin ang shooting ng pelikula, what happened was before you get on a flight, you need to get COVID test at least 3 days before your flight.
I was flying out on May 18. On May 16, I got swabbed by one laboratory. I cannot find it in my heart to forgive, sabi ni Sharon. I was so happy, nakapack up na kami. And I was going to announce to you the very next day. Naiiyak pang sabi ni Sharon. Pero gumuho ang mundo niya nang sabihin siyang positive ang resulta ng COVID-19 test. Alam niyo yung mga vlogger, nung nalaman na lang si Sharon ay positive, ang sinabi nila sa kanya mga vlog, ito puro false news ang karamihan dyan sa vlogger. Buntis daw si Sharon. Nag-positive yung... Ito niyo mga katarantaduhan na yung mga vlogger. Kumita lang, dumami lang yung subscriber. Galit na galit si Sharon. Positive siya sa COVID, hindi sa pagbubuntay. Lintek. Dahil gipit na nga raw na shooting, ito na lang doon ang production na hindi nakasama si Sharon. Nagsagawa uli si Sharon ng COVID test ng 7 beses pa sa iba't ibang laboratorio at panay negative naman umano ang resulta. Sino hindi magagalit ka pala mukha siyang... Ay, nung lumipad, iiyak-iyak. Paano? Ando na, tatakbo na yung aeroplano. Sayang. Nawalan ako ng malaking oportunidad na di na may babalik sa akin. Kahit gusto nila Jokoy at direktor na nandoon pa rin ako, wala silang choice na ituloy yung movie. Kundi ituloy ang movie. Napunta man ang role niya sa film actress na si Tia Carrere. Si Tia Carrere, kamukha ng asawa ni Direk Alala mo ba yung Gabi? Yung asawa ni Direk, si Sheng Maliksay? Kamukha ni Tia Carrere. Mas maganda pa si Sheng kay Tia Carrere. Pilipino yun Nakilala mo yung Tia Carrere, no? Artista yun. When I couldn't make it, she got the other lead role. Yun. Anyway, sa Pilipina rin napunta yung kanyang role. Anyway, all Filipino cast nga pala to. Si Jokoy ng number 1 comedian, Gabi. Napapanood niyo po mga kababayan yan sa kanyang... sa Netflix, napanood ko yan Meron siya sa Netflix. Ang galing ng Jokoy. Ang bida ron yung nanay niya na laging may hawak na Vicks. Di ba? Lahat ng klaseng sakit. Nakagat ng lamok, nakagat ng langgam, natusok. Kunin kagat the Vicks Vaporub and wipe it with Vicks. You will be good in a minute or 2. Ayan. Yung po ang nanay ni Jokoy na Pilipina. At saka lahat po ng nanay, tulad ng nanay ni Jokoy, ang gustong kunin ng mga anak ay nursing. Ayan. Si Jokoy, lalaki, hindi siya Ang ganda pa, panoodin niyo po sa Netflix. Alright, sayang po. Sayang na sayang yung kay Sharon Cuneta. Kaya pala sa pupunta ng Amerika, not for anything else but for the cinematic effect of making a movie with Jokoy, the number 1 comedian in the American or North America region dito sa Canada. Well, yan po ang ating Balitan News at 4. Ito po inyong kaibigan mo, Datol. Magbabalik pong bukas, Sabado, Datol Order. Ayan, with Gabi. Okay, maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting